Sexy lingerie, nasa Lazada yan. See-through lingerie, nasa Lazada yan. Sana naman, Lazada. Alright, this will be our part 13 sa ating sexy lingerie haul. So, I got right here all black lingerie, mga kadangs. Noon ko pa sana ginawa yung all black lingerie collection ko, mga kadangs. But ngayon ko lang siya nagawa. So, today, I'm going to share to you my three sexy see-through lingerie and all black sa mga kadangs because black is sexy. Ganon. Alright, so for lingerie, number 1, mga kadangs, this is a very sexy, mga kadangs, no, and very tiny lingerie from Lazada, mga kadangs, no. Ewan ko lang kung hindi pa kayo papatulan ng iyong mga crushes dyan, mga kadangs, kung masuot nito sa harapan niya, mga kadangs, no. So, go na! Magsuot ka na ng sexy black lingerie! Alright, for lingerie number 1, mga kadangs, is very sexy see-through, lazy, and a lot of straps right there, mga kadangs, na lingerie. It's a very tiny, mga kadangs, para siyang kasya sa extra small to small lang, mga kadangs. So yung mga large kasi yan ito, mga kadangs. Very tiny siya, mga kadangs. Look at that. And look at the detail, mga kadangs. Yung pa dito sa kanya is marami siyang strap right there. And of course, yung parang dito niya is a lace, mga kadangs. So that's the front. That's the detail of the front. And yung back is parang the same lang ata sila, mga kadangs, ng detail. Yan, mga kadangs. Siyang lilipad-lipad, lilipad-lipad ako sa bulaklak. Ganon. Diba? Sobrang sexy niya, mga kadangs, and so very sihag. Diba? Very sihag talaga, mga kadangs, as in see-through na see-through. Makita yung petchay talaga, mga kadangs, as in na ganon. Ang ganda nitong pang headdress yata, mga kadangs, na kung ayaw niyong suotin, headdress nyo na lang. Parang pangit kasi masira pa yung look ko. Char. So, this is our sexy lingerie number 1, mga kadangs. Ang ganda, katulad ko. Alright, for our second lingerie, mga kadangs, of course, black pa rin kasi all black bang ating collection ngayon, mga kadangs, and black is sexy and beauty. So, are you ready? Are you excited na makita ang ating sexy lingerie number 2, mga kadangs? So, pikit muna kayo at nang ma-excite naman tayo sa ating sexy lingerie number 2. Caught in the bed romance. Diba, guys, kung bakit iniwan si LG Reyes ni Paolo Cortez at ipinalit kay Yen Santos? Kasi si Yen Santos is nagsusuot ng sexy lingerie. Kung ayaw niyong maiwan, magsuot kayo ng sexy lingerie, mga kadangs. Kaya Madam LJ, magsuot ka na ng sexy lingerie. So here it is, mga kadangs. Ta-da! Of course, person ko lang dyan si Paribon, mga kadangs, as if na talagang ginigift mo yung petchay mo talaga, mga kadangs, diba? And of course, look at the details, very see-through and lacy lingerie, mga kadangs, as in, wow, sihag, mga kadangs. Kitang-kita ang iyong kinabukasan dyan, mga kadangs. And look at the back. Diba? See-through na see-through po rin, mga kadangs. Oh. See-through na see-through. And yung sa papetchay niya, mga kadangs, do not expect na makakover pa rin yung mga petchay niyo dyan kasi ganyan lang siya, mga kadangs. Diba? Oh, wala nang takip-takip. Diretso na to, mga kadangs. Diretso na. Salpa ka na agad, mga kadangs. Ready to fight na talaga, mga kadangs. So, look at that. Oh, diba? Oh, diba? Oh, bukaka lang yung peg na yan, mga kadangs. And that's it. Ready to fight and rumble. Ayan, so yung paano niya dito, mga kadangs, pala is a G-string. Ayan, so
Sino pa bang magsusuot ng ganitong klaseng lingerie, mga kadang? So, parang hindi ka na nagpanty nito, mga kadang. So, and yung lace niya is parang, ano lang to, pang one night stand kasi parang mabubugtas na to, mga kadang. So, very thin material na lace, mga kadang. So, parang isang gamitan lang talaga to, mga kadang. Pero, if you like extra hot chili pancit canton lingerie, this is it, pancit, mga kadang. Hindi mo na kailangang ano, mga kadang, mag maghubo diretso na mga ready to fight talaga. Alam ko yung iniisip niyo, mga kadangs. Oh, di ba? Oh, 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 di ba? Para siyang tawag dito. Oh. So, parang bra ata to siya, mga. Pwede siyang pang bra, mga kadangs. Ayan. Sexy, sexy, sexy. For lingerie. Number 3, of course, hindi magpapahuli sa kataynihan ang ating lingerie number 3, mga kadangs. And kung yung lingerie number 1, lingerie number 2 is super hot, sexy lingerie, itong number 3 natin ay naku, mga kadangs. Last but not the least talaga, mga kadangs, kasi sino pa naman hindi magpapasexy sa ganito, mga kadangs. Oh, tcharan! Oh, diba? Oh, oh, oh. Look at that tiny lingerie. Inat-inat. Sobrang sexy niya, mga kadangs. Parang huwag ka nang magpanty, mga kadangs, nito. Kung ito lang din yung susuotin mo, huwag ka nang magpanty, mga kadangs. Look at the ribbon on it, mga kadangs. And the lace. Yan, kulangan niya sa tela. Yung mananahi nito, mga kadangs, wala na short na sa lace, mga kadangs. That is why ito yung naging resulta, mga kadangs. So, yan. And look at the back. Oh, diba? Tibak na tibak, mga kadangs. And huwag ka na rin mag-expect na makakover pa yung ano mo dyan, petchay, kasi ganyan lang yan siya, mga kadangs. Ayan, oh. Oh. Saan pa yung pang-cover ng petchay mo dyan, mga kadangs? Wala nang cover-cover yan. Automatic na yan, mga kadangs. Let's get ready to rumble na agad yan, mga kadangs. So, diba? Sexy, see-through, tibak, panty. Oh, diba? Sobrang sexy, mga hot chili pancit canton talaga yung datingan ng ating panty ngayon, mga kadangs. Bukod sa black is beauty and sexy, yung mga design is super sexy din, di ba? Oh, look at that. Super yummy yung mga design, mga kadangs. But ewan ko na lang kung meron pang magsusuot nito, mga kadangs, no? I don't think so talaga, mga kadangs, no? Mapapakanta ka na lang, oh, caught in a bad romance. Ganon. Alright, that's it for our unusual design collection. All black, mga kadangs. Talaga namang nakaka-sexy at nakaka-beauty yung black, mga kadangs. No? Unusual design, mga kadangs, is, pero, oh my god, hindi ko alam na nag-i-exist pala yung mga ganitong design ng mga lingerie, mga kadangs, na super extra sexy talaga, mga kadangs, na parang hindi ka na nagpapanty talaga, mga kadangs, no? So, thank you so much sa pag-join sa akin this collection or this haul, mga kadangs. Sana makita ko pa rin kayo sa akin next lingerie haul or sa aking next video, mga kadangs, kasi a lot of lingerie patong nandito sa atin, mga kadangs. Balig usa ka sako, di, mga kadangs. So, abangan, mga kadangs. And yes, don't forget to like and subscribe dito sa ating Inday Kradang channel.